ended things now bago pa tayo tuluyang masira. Okay, let's just call off the wedding. Bago po namatay ang nanay namin, ipinangalan niya ang titulo ng lupa sa Kuya Tomas ko. Kaya iginigiit ni Kuya Tomas na siya lang ang may karapatan sa lupa na to. You swear na hindi mo na ako magdududahan and that you won't ever let anyone come between us again, kahit pa yung kapatid mong si Lilet. Ngayong nasira na natin si Lilet kay Era, magagawa mo na ang plano mo magpakasal kay Era. Gagawin ko po ang lahat para magkaayos kami ng kapatid ko. Para matupad ko po yung pangako ko sa inyo na magkakasundo kami. Oh, Hey, babe. babe, andito ka na pala. Just give me a sec, okay? I'm just finishing off the inventory para to sa auction ng belongings ni Matty. Lahat to ibebenta mo. Yes, and I figured na it's what Matty would have wanted. At lahat ng proceeds sa auction, idodonate ko dun sa charities na sinusuportahan ni Matty habang nabubuhay pa siya. Babe, sure ka? Lahat to i-donate mo sa charity? Eh, itong painting pa lang na to, that's about 2 to 3 million pesos kung mabenta. Collector's item yan, babe. I You know, yes. Babe, the more money I raise, the more people na matutulungan ko. At naisip ko rin na parang ino-honor ko na rin yung memory ni Matty. Parang ipinagpapatuloy ko yung legacy niya. Don't you think so? Yeah. That's great. Wait. No. No, Renan. I've given you enough time already. Wala na akong extension pa na maaaring ibigay sa'yo. Kailangan mo nang mabayaran yung utang mo sa akin. Look, you don't need to rush me, Patricia. Di ko naman tinatakbuhan yung utang ko sa'yo eh. It's just that I owe other people money too. Okay? Eh, nagkasabay-sabay lang talaga lahat na naniningil sa akin eh. Hindi ko alam. Hindi na ako maganda ugaga kung sino unahin ko. But I'll pay you. Okay? You know what? I really don't care kung marami kang utang at kung sino-sino pa yung pinagkakautangan mo. Alam mo, kailangan mo nang maibalik yung pera ko sa account namin ni Ramir. Dahil pag nakita yun ni Ramir, baka lalo akong pagdudahan at paimbestigahan na ako. Eh, would you relax? Please? Mas lalong magdududa si Ramir sa'yo kung masyado kang paranoid. Hala? Anong gusto mo? Hayaan na lang na tumunganga ako at walang gawin? Hintayin ko na lang na madiskubre ni Ramir lahat ng sekreto natin, eh masisira tayo niyan at makukulong tayong dalawa. Kaya utang na loob. Pwede ba? Bilis-bilisan mo yung panghuhut-hut mo ng pera kay Era nang mabayaran mo na ako. Huwag kang mag-alala. May naisip na akong paraan kung paano ko mapapabilis ang pagkuha ng pera ni Era. Really? How are you planning to do that? Just trust me. I know what I'm doing.
Nag-iingat po ako, Nay. Nakikinig ako kay Attorney Lilet Matias. Buti na nga lang, nag-qualify ako sa PAW. Siguro dahil wala naman akong trabaho. Wala naman akong sariling pag-aari na nasa pangalan ko. Umaasa lang ako sa pabugso-bugso, pagbenta ng mga pananim at saka sa konting hati sa mga renta ng mga magsasaka natin. Yung sabi po niya, baka daw po dapat mag-request ako ng barangay conciliation para mapag-usapan namin ng maayos ang lahat. Mas mabilis at mas murang paraan daw to kesa magsampa kami ng kaso. Baka ito na din yung maging paraan para magkaayos na kami. Para hindi na kailangan na mapunta pa kami sa mas komplikadong paraan. Nangangako ako, Nay. Gagawin ko ang lahat ng paraan para magkaayos kami. Para sa inyo at para sa mga naiwan niyo sa amin. Kuya, hindi ko ini-expect na darating kayo. Kumain na ba kayo? Ipaghahain ko kayo. Mi, huwag na. Hindi rin kami magtatagal. Nagpunta lang kami ni Kuya kasi may gusto kaming sabihin sa'yo. Ano yun, Kuya? Nakausap ko na yung buyer ng lupa. Magpipirmahan kami ng kontrata. Kaya kailangan mo nang umalis dito sa farmhouse. Kuya, itutuloy mo pa rin? Alam niyo naman na tutol kami ni Kuya Ramon sa plano niyo eh. Actually, nag-usap kami ni Kuya ng masinsinan. Nangako siya na magbibigay siya ng pera para makapagsimula tayong negosyo. Kaya okay na sa akin na matuloy ang bentahan ng lupa. Ang bilis mo naman bumalimbing, Kuya Ramon. Sinuhulan ka lang, pumayag ka na agad? Hindi niyo ba naisip na maliit na halaga lang ang ibibigay ni Kuya Tomas sa atin? Kumpara dun sa parte ng lupa na dapat talaga mapunta sa atin. Tayong tatlo dapat ang nagdedesisyon kung ibibenta ba natin ang lupa o hindi. Hindi niya dapat sinusolo yon. Ako lang ang may karapatan sa lupang to. Sa akin lang gusto mapunta ni nanay. Kaya bago siya namatay, inilipat niya sa pangalan ko ang titulo ng lupa. Hindi ako naniniwala na ayaw kaming pamanahan ni Nanay. Alam ni nanay, kapag binenta ang lupa, lulustayin niyo lang mga parte niyo. Uubusin lang ni Ramon ang pera sa pambabay niya. At ikaw naman, gagamitin mo lang yung pera para sa pagsusugal mo. Matagal na akong hindi nagsusugal. At alam din na yon dahil nung panahon na malubha na siya, ako lang yung nandito at inaalagaan siya. So feeling mo, dahil inalagaan mo ang nanay, may makuha ka? Huwag mo isumbat yun. Baka nakakalimutan mo. Ako lahat ang sumagot sa pagpapa-hospital ni nanay. Nagpapadala ko ng pera para sa mga gamot niya. So sa ating tatlo, ako ang may pinakamalaking nagawa kay nanay. Kaya sa akin na gusto ipamana ng lupa. Kaya nakikiusap ako. Huwag mo na ituloy ang plano mo. Importante itong lupa na to. Ito yung legacy ni Nanay. Yung matulungan niya yung mga trabahador at saka yung mga magsasaka natin. Kapag nawala ang lupa, Kuya, maraming maaapektuhan. Kaya parang awa mo na. Parang awa mo na. Huwag mo na ibenta ang lupa. Itutuloy ko ang pagbebenta ng lupa. Kakausapin ko ang mga trabahador at mga magsasaka. Kaya ikaw, bibigyan kita ng 2 linggo para umalis sa farmhouse na to. Tara na. Kuya, nakikiusap ako.
Anong gagawin ko, attorney? Ngayon na yung araw na binigay sa akin ni Kuya na dapat umalis na ako dito sa farmhouse. Paano kung pilit niya akong papaalisin dito? Huwag kang mag-alala, Mia. Baka naman pwede pa nating daanin sa pakiusap yung kuya mo. Hindi ka naman niya pwedeng bigla na lang paalisin dito. Dahil ikaw na yung nakatira dito sa bahay at lupa na to ng matagal na panahon. Sa ilalim ng batas, may karapatan ka rin. Kaso lang, hindi mo kilala ang kuya ko, attorney. Kahit nung mga bata pa kami, never nagpatalo si kuya sa amin ni Kuya Ramon. Para sa kanya, siya lang yung magaling, siya lang yung tama. Kaya sigurado ako na kahit anong sabihin pa natin sa kanya, kahit ano pang pakiusap natin, hindi talaga siya makikinig. Magandang araw po. Nagpunta po kami para ipatupad ang eviction kay Miss Mia Cruz. Ako si Attorney Lilet Matias, ang abogado ni Miss Mia Cruz. Hindi niyo basta-basta na lang pwedeng paalisin ang kliyente ko. Kailangan niyo munang magpresenta ng written notice para magbigay sa kanya ng sapat na panahon para makalipat. Hindi niyo pwedeng basta-basta na lang isagawa to. Meron ho tayong due process na kailangang sundin. Binigyan ko siya ng 2 linggong palugit. Sa tingin ko, sobra-sobra na yan. Mr. Cruz, ang kondisyon ho ng eviction ay dapat patas at naaayon sa batas. Sa sitwasyong hong ito, ni hindi pa nga kayo nakakapag-usap ng kapatid niyo. Sa posibleng solusyon at compromise. Sana ho unahin niyo muna yun. Wala na kaming dapat pag-usapan pa. Sa akin nakapangalan ng bahay na to. At yung lupang kinatatayuan to. Kaya may karapatan akong gawin kahit ano. Sige na! Teka, sandali ho, huwag niyong hawakan yung kliyente ko. Pag-usapan na lang ho natin ng maayos to. Ganito ka ba talaga ka-desperado, kuya? Para lang makuha ang gusto mo, palalayasin mo ang sarili mong kapatid? At hindi mo ba naisip na napakatagal inalagaan at pinagyaman ni nanay ang lupaing ito? Tapos, ibebenta mo ng ganun-ganun lang? At higit sa lahat, ako ang matagal na nakatira dito. Ako ang legal na umuokupa dito sa pag-aari na to ni nanay. Mia, huwag natin palakihin ito. Tanggapin mo na lang yung offer sa'yo ni Kuya. Sapat na yun para makakuha ka ng titirahan. Bagong business. Huwag mo akong itulad sa'yo, Kuya Ramon. Hindi ko kailangan ng konting limos na yan. Ang ipinaglalaban ko dito ang karapatan ko bilang tagapagmana din ni nanay. Ang sabihin mo, gusto mo lang makakuha ng mas malaking pera. Nagpapatas ka lang ng presyo eh. Kaya hinaharangan mo yung pagbebenta ko ng lupa. So ako ngayon, yung gahaman at mukhang pera? Sino ba sa ating tatlo ang umaangkin sa lupang dapat pinaghahati-hatian nating tatlo? Huminahon ho kayo. Pag-usapan na lang natin to ng maayos. Pwede ba? Kung makialam dito. Problema na magkakapatid to. Kapag hindi ka umalis, Mia, mapipilitan akong ipapakalagkad kita sa mga tanod. Subukan mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Tumigil na kayo. Walang mariresolve kung hindi dadaayon sa init ng ulo. Doon tayo mag-usap-usap sa barangay para ayusin ito. Tagal ko nang kilala ang mga magulang ninyo. Madalas nga akong bumisita doon sa bukid ninyo noon. Naalala ko ng mga maliliit pa kayo. Mukha naman kayong magkakasundo. Bakit ngayon nagbabangayan na kayo? Chairman, hindi kasi matanggap nitong si Mia na bago namatay ang nanay namin, ay sa akin na ipinasa ni nanay yung mga lupa ng mga Cruz. Kasi, walang tiwala sa mga kapatid ko. Isang babaero, isang sugarol. Kaya kesa mapunta sa iba, yung pinaghirapan nila ni tatay, sa akin na lang ipinangalan yung titulo.
Kaya may karapatan akong paalisin si Mia sa farmhouse at ibenta ang lupa. Kasinungalingan yan! Malay ba namin kung paano mo inuto o pinwersa si nanay para makuha mo yung titulo ng lupa? At kahit hindi kami perpektong anak ni Kuya Ramon, minahal kami ni nanay. Kaya alam kong hindi siya papayag na maitsapwera kami sa hatian ng lupa na iniwan niya. Dahan-dahan ka ng pagbibintang, ha? Hindi ko pinursa si nanay na ipangalan sa akin ng lupa. Bakit ba di niyo matanggap? Na sobrang disappointed si nanay sa inyong dalawa. Kaya sa akin na binigay ng lupa. Pasalamat nga kayo eh. Kahit hindi ako obligado magbigay sa inyo, gagawin ko. Kahit konting porsyento lang. Kasi kapatid ko pa rin kayo eh. Talaga? Kapatid? Kung talagang kapatid ang tingin mo sa amin, hindi mo kami lalamangan. Ay, huminahon ho kayo. Huwag kayong magsigawan. Nandito ho tayo para ayusin ang gulo at hindi dagdagan. Mia, ano ba? Huwag mo nang kalabanin si Kuya. Buti nga kahit papano, magbibigay siya sa atin eh. Pag pinagpatuloy mo kapag kontra kay Kuya, baka magbagong isip niya. Baka maski na 5 duling wala tayong makuha. Yun ba yung gusto mo? Talaga bang ipagpapalit mo ang karapatan mo para sa konting barya lang? At hahayaan mo na ibenta ni Kuya Tomas yung lupa? Paano na mga trabahador natin, ha? Paano na yung mga magsasakang mawawala ng kabuhayan? Kung buhay si nanay, hindi siya papayag na mangyari to dahil pamilya din ang turing niya sa kanila. Mr. Cruz, katulad ho ninyo, may karapatan din si Mia at si Ramon sa ari-arian ng nanay niyo. Maliban na lamang kung merong valid na dahilan for this inheritance. Bilang compulsory heirs, pantay-pantay ho ang karapatan ninyo sa lupa. Lalo pat walang sapat na katibayan kung paano bigla na lang nalipat sa pangalan ninyo ang titulo. Hindi nyo mapipigilan ng mga kapatid nyo na tutulan yun. Basta. May titulo akong hawak at sa akin nakapangalan ng lupa. Kaya ako ang lehitimong may-ari nun. At kahit magtalo tayo dito buong magdamag, hindi niyo ako mapipigilang paalisin si Mia sa farmhouse at ibenta ang lupa. Look, Attorney Rona, with all due respect, I just don't think you're understanding my exact vision for this firm. Well, neither do you understand what our vision is for Keystone. Let's discuss this some other time. Babe. Babe, ano nangyari? Bakit nag-argue kayo ni Attorney Rona? Is there a problem? Well, paano hindi kayo mag-argue, babe? Paano hindi ako mabubwisit when I feel like my position as principal managing partner here in Keystone is being undermined? I mean, why did she even bring me here in the first place if she's the one who's still gonna be calling all the shots, right? Gusto niyang tumanggap na napakaraming kliyente in such a short span of time. And they all have very demanding Corporate legal requirements, might I add. I told her that's not the right way to go. Una-una, we can't find the right associates within the required time period. Her timelines are all really unrealistic, babe. I mean, besides, our specialty here in this firm is real estate, criminal, and family law. So I don't want to jeopardize our reputation by rushing these decisions. Kaso ano, wala, mapilit pa rin siya. What exactly did she say? She called me short-sighted. Parang pinapalabas niya na hindi ko alam ang market. But that's preposterous. Kaya ako tutol, kasi I can see the risks in making such drastic changes. Okay, babe, you have to calm down, okay? I'm sure na nare-respeto naman ni Attorney Rona yung position mo. Bigyan mo lang siya ng time to absorb everything that you said. I'm sure na makukuha niya rin yung point mo. Eventually. Well, she better. Because I told her, if they keep going with this direction, then I might have to start seeking other opportunities. Kung hindi sila naniniwala sa vision ko para sa Keystone, then maybe I don't belong here anymore. Babe,
Are you seriously considering leaving Keystone? Oh, babe. Yes. Actually, I've been thinking about this for quite some time. Hindi na ako masaya dito eh. Eh, ikaw. Masaya ka pa ba sa Keystone? Think about it. Nung nandito pa si Lilet, siya lagi yung binibigyan nila ng opportunities. Hindi nila nare-recognize yung galing mo dito. And what happened nung pumutok yung hit and run issue mo? Didn't they all start treating you differently? Na kahit nalinis mo na yung pangalan mo, they still treated you like a criminal instead of giving you your due respect as their colleague. To be honest, babe, ever since na ma-expose yung scandal, parang nag-iba na talaga yung working atmosphere dito sa Keystone. Right. I feel out of place. At alam ko na civil lang naman yung mga tao dito, pero pakiramdam ko I don't belong here. Pero kasi babe, kung aalis tayo, what's gonna happen to us? Paano naman yung career natin? We can start our own firm. We'll be in full control, babe. No more attorney Rona always second-guessing my decisions. No more co-workers always talking about you behind your back. Huh? Kaso, sa totoo lang, I don't have the capital needed right now to start that firm. Kung may pera lang ako, babe, matagal ko nang ginawa. Pero babe, malaki-laking halaga yata yung kakailanganin natin para i-pursue natin yung dream na yan. Yeah. Kaya nga nahiya ako sabihin to sa'yo, babe, but I may have a way to make our dream firm a reality. Paano? Well, you said you're gonna hold an auction, right? A charity auction para makatulong sa tao. Diba? Yeah. Well, what if we take the proceeds that we raised from that auction and then we put it towards starting our own firm? That way, we'll finally have our own practice and at the same time, makakatulong ka sa mga taong naapi, nangangailangan. Just like Lab was, na inumpisahan ng mati mo. Diba? It's perfect, babe. It's like hitting two birds with one stone. Akin ang lupang yun. Kaya gagawin ko kung anong gusto ko. Kaya kahit maglupasay kayo sa pagmamakaawa, hindi kayo makikinabang sa lupang yun. Ayan. Eh, di lumabas na din ang totoo. Swapang ka. Makasarili ka. Kaya kahit ikaw yung pinakamatinong anak sa ating magkakapatid, hindi mo matanggap na hindi ikaw yung paborito ni nanay. Inggit na inggit ka sa akin noon. Dahil kahit pasaway ako, kahit nalulong ako sa sugal, tinanggap pa rin ako ni nanay. Minahal niya pa rin ako. Tumigil ka, ha? Tumigil ka! Dahil kahit ganito ako, hindi ako masamang tao katulad mo. Bawiin mo sinabi mo! Hindi ko babawiin dahil totoo yung sinasabi ko. Tumigil ka na! Tama na! Bakit hindi mo na lang kasi aminin na ginagantihan mo kami ni Kuya Ramon? Kaya mo pinagdadamot sa amin ang karapatan namin sa lupa. Dahil mas minahal kami ni nanay. Sana ako, Mr. Cruz! Huwag niyo siyang saktan, kapatid niyo ho siya. Tama na, tama na. Huminahon kayo. Upo muna kayo. Nag-aaksel lang pa ng panahon dito eh. Chairman! Utusan ng mga tao mo. At sabihin mo sa kanila, paalisin si Mia sa farmhouse. Pasensya na, Tomas. Pero pagkatapos kong marinig ang magkabilang panig, pati na rin ang opinion ni Atty. Matias, napagpasyahan ko na mas mainam na makakuha ka muna ng ejection order galing sa korte para mabigyan ka ng karapatan para paalisin ang kapatid mo. Hanggat wala yun, hindi mo na kami makikialam. Nag-aaksel lang akong papunta dito eh. Ito tatandaan mo, Mia, kapag ipinagpatuloy mo ang pagkontra sa pagbenta ng lupa,
Baka kalimutan ko magkapatid tayo. Tara, Ramon. Kuya Ramon! Huwag kang maging sunod-sunuran sa kanya. Manindigan ka naman. Gawin mo naman ang tama. Mia, pasensya ka na. Hindi ko kayang tablahin si Kuya. May pamilya ako na kailangan buhayin. Kailangan ko ng tulong niya. Nagsasampa ako ng kaso para mapigilan ko si Kuya Tomas na huwag niyang ibenta ang lupa na to. Maraming salamat, attorney, at pumayag kang i-represent ako. Alam ko mas kilala ka bilang magaling na criminal lawyer. Pero may nakapagsabi sa akin na nag-umpisa ka bilang isang civil lawyer. May gagawin daw na auction para sa mga naiwang gamit at memorabilia ni Attorney Meredith Simmons. Hindi mo alam to? As one of her daughters, dapat nandito ka. Hindi ka ba in-inform or in-invite ni Attorney Ira?